santos na misa, sa paglaong malakaw ka, kada sigo sa pagpaabot ng Kristo at umanos. Ang paglaong datunta, datos ka igsuon ta, si Kristo ang buong Diyos, ang atong manunos. Tapos ng santos nga misa, sa paglaong malakaw ta, madasigo sa pagpaabot ng Kristo at umanos. Sa atong pagpaabot, buhatong tao sa'y maayo, maguntag kaugalingon sa pagsugat kang Jesu Kristo. Tapos ng